Oh, naiiyak na si Daddy. Another day, another surprise! Isang napakainit na hapon na naman sa inyong lahat mga ka-JFS. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At ngayong araw nga ay patuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng saya at sorpresa kahit saan parte ng Bicol. At bago ko nga pala simulan ulit ang aking intro, again, Happy Fiesta Naga City and Viva la Virgen Nuestra Señora de Peña, Francia. Ngayong araw ay pupunta tayo sa Mabolo, Naga City upang sorpresahan ng isang pinakabonggang ama na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team. So tara na't kilalanin na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa kanya ngayong hapon. Andito sa likuran ko, meron tayong regalong ibibigay from Bench. Meron tayong Ferrero Rocher, Rafa Bell's Cake, ang napakasarap naman nating bilao ng pansit, ang ating card na babasahin sa ating maswerteng tatay ngayong araw, at ang ating bubble balloon na may love you always and we miss you. At syempre galing ito sa kanyang pinakamamahal na asawa. So ano bang hinihintay natin? Kilalanin na natin kung sino siya. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Tara na't kilalanin na natin si Tatay at Mabolo, Naga City. So, andito na tayo sa Pagdaikon, Mabolo, Naga City. Tara na't samahan niyo ako sorpresahan ng ating Lucky Daddy for today. Let's go! Ay, hello sir. Kaya po si Sir Brondo po. Ay, opo. Sir, may pinapadeliver po kasi dito yung asawa niyo. Nasabi niya na po ba sa inyo na may darating pong delivery dito? Okay, ako po pala si Ate Angel. Bali po, kamusta po sir? Okay lang. Sige sir, dito po tayo. Medyo taga saan po kayo nakalagpas kaya kami sa pagbaba lang? Okay. Sir, ano po sabi sa inyo ni Mrs.? Ano nyo ngayon? Kaganapan nyo ngayon? Mayo po. Ano po ngayon? Ano po bang kaarawan niyo po ba ngayon? Bukas. Bukas po. Oh, so, ano po sir, pinapadeliver po ni Mrs. Already na po ba kayo? Okay na po ba kayo? Sorry, parang naiiyak sa anak okay na. So, dito po yung pinapadeliver ni Mrs. Samahan niyo po kung buksan para po makita ko ano po nakahandang regalo ni Mrs. para po sa inyo. Sige po, ata po dito. Sige po. Ay, dito po buksan. Dito po sa kabila. Ayan. Hello! Hello, Sir Rodo! Ayan! Happy birthday po, Sir Rodo! Ayan nga yung mga regalo pong yan ay para po sa inyo. So, tanggapin niyo po itong Ferrero Rocher chocolate at bench at may papansit at syempre may Rafa Bell's Cake at may bubble balloon din po kayo dyan. At galing po ito nga sa pinakamamahal yung asawa. So, ayan, tingnan niyo po sa yung mga picture ko. Ayan! So, ilang taon na po kayo, sir, bukas? 42. So, ito pong mga regalo na ito ay para sa inyo. So, sir, kamusta naman ang feeling na masurpresa ng iyong pinakamamahal na misis? Masaya. So, nasaan po si ma'am ngayon? Hong Kong. Okay po. So, sir, may babasahin po akong message para sa inyo. Pinabibigay po ito ng inyong pinakamamahal na asawa. So, ready na po ba kayo, sir? Ready na. Parang sad si sir na hindi ko maintindihan. Ano po bang nararamdaman nyo? Ba't parang ganyan yung mukha nyo? Mayo. Ano po, sir? Sige, sabihin nyo po. Namimiss nyo ba si Mrs.? Ayan. Ito po yung message niya para kahit po malayo si Mrs., may paparamdam niya sa inyo kung gano'n niya kayo kamahal. So, ito po yung message niya. Pakinggan po natin. Malapit kayo dito, sir. Ayan.
My dearest Agom, advance happiest birthday, may palalabs, Agom. Hoy, birthday niya. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Panginoon sa lahat ng blessings. Salamat at ikaw yung binigay sa aking napaka-responsableng ama. Hindi madaling gampanan ang pagiging ama't ina sa anak natin. Kayo ang mga lakas ko at inspirasyon, kaya nakakaya ko ang lahat. Dito na nasa malayo ako. Sana sa munti kong regalo ay napasaya kita. More candles to blow. Stay healthy, especially sa pogi nating dalawang anak na si Kuya Erwin at Dadan. My everything. Sige na, medyo mahaba na tong tumutulo na ang luha ko. I miss you so much and I love you all. Happy birthday ulit. Enjoy your day. Love, Efine, ako. Ayan. So, nahihiyak kasi, sir. Ayan. Sa ilang taon na po ba si Ma'am Efine sa ibang bansa po? Matulo na pong taon. So, sir, ikaw po ang tumatayong ama at ina sa mga anak mo. Anong gusto mo pong sabihin sa iyong pinakamamahal na asawa? Harap ka dito sa... Hawak-hawak niyo talaga yung balon, no? Sige, sir. Ano gusto niyo sabihin? Salamat. Mahal naman kita. Ayan. So, mga ka-JFS, samahan niyo pa rin kami together with Lucky Daddy para ipablow sa kanya ang kanyang Raffabells cake. So, ayan mga ka-JFS, kasama ko pa rin ang ating Lucky Daddy for today at ipapablow natin sa kanyang Raffabells cake. Pero, wala siyang candle. So, dito na lang, example na lang. Pero bago yan, kakantahan muna natin siya ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! So, sir, kunwari na lang, ganito na lang to. Papablow na lang natin to. Count of 1. Oh! Wait lang! Hindi ba? 1, 2, 3! Yay! Ayan! So, sir, nasa po. Ito po, anak niyo po to. Halika dito, baby boy. Halika dito. Ano ba pangalan ni baby boy? Ano po? Ervin. Ervin, anong gusto mo sabihin kay daddy? Na birthday niya ngayon. Anong gusto mo sabihin kay daddy? Happy birthday po. Proud na proud na. Salamat po sa gabi. Parang kiss mo naman si daddy. Kiss mo naman si daddy. Yes. Ikaw, daddy. Ano naman po gusto niyo sabihin sa inyong asawa, sa inyong dalawang anak, at syempre, ano po, ito nga gusto niyo pasalamatan? Salamat ka. Big Christ, big waram ni. Sana mag-ingat ko dyan. Alam niyo, gusto na kita. Ikaw, ano po gusto niyo sabihin sa mga anak niyo? Sana mag-aral ka Erwin. Naiiyak na si daddy. So, daddy, request naman ako ng isang I love you para kay Mrs. sabay flying kiss. I love you. Yes! Alam na ka naman natin si daddy. So, daddy, isa kayo dito, daddy. Happy birthday mo, pero bago isusot ko muna pala yung sash, hindi ko na suot sa sobrang excited na lang. So, daddy, again, happy birthday po. Ikaw ang lucky daddy natin ngayong araw. Again, we are the JFS Metals in Services. Isang dakilang ama na naman ang nabigyan natin ng saya at sorpresa dito sa Pagdaikon, Mapolo, Naga City. Again, I am Ate Angel. Follow, like, share, and subscribe for our social media accounts. Maraming salamat